both of you in this live for receiver best setup and Hayabusa setup. But first of all, okay, Yes. could you say something to all the fans watching right now? สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนก่อนเลย สวัสดีคนไทยด้วยนะคะ ตอนนี้ถึงเวลากดตะกร้าของจริงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นไลฟ์แรกนะคะ first live ของ ใช่ กดสเบลแอนด์เอมมา ใช่เลยทุกคน ฝากคนไทยทุกคนนะคะ กดไลค์ เอา กดแชร์ กดตะกร้านะคะ ขอยอดแบบปังๆเลยสำหรับฮายาเวซีต้องขอบคุณนะสำหรับสปอนเซอร์ในวันนี้เพราะว่าเขาแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้กดสเบลเอมมาเยอะมาก ใช่ ขายได้100,000เรา2คนได้ 50,000 ใช่ ขายได้ล้านเลยเรา2คนได้50,000 ไม่ we make a deal already. So every purchase 50%ใช่ไหม Yes. For example, 100,000. Yes. Okay, I give you 10,000, I give Emma 10,000, and 80,000 is me. โอเคบาย Why? ทำไมเป็นอย่างนั้น Emma, why? Why ล่ะ Yeah. โอ้โนลา He's so rich อยู่แล้ว โนล่ะ everybody come on เร็วตอนนี้โอ้จัด only 1,400 นะ is not enough นะ we separate นะ only คนละ300 บาทเองค่ะ only 300 บาทนะ ทุกคนคะเดี๋ยวนะในตะกร้ามีอะไรบ้างเดี๋ยวขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยสิ เข้ามาเลยนะไม่หนูเข้ามาได้เลยไม่เป็นไร ทุกคนหามีไฮยาบูสเตอร์เซรั่มนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของหน้าตึงหน้ากระชับ อ่ะ หน้าใสคือใช้เลยทุกวันทุกคนจะรู้สึกเลยว่าทำไมผิวหน้าเรา Yes แบบมันมีความเงาความใสเหมือนกระจก Oh my god เป็นแบบมิลเลอร์เลย Oh my god รู้ไหมกับมิลเลอร์นะ Yeah ราคาที่2ค่ะ เป็นวิตซีไบโอเฟสเซรั่ม ว้าว ผ่านเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพแล้วทุกคน Yes นะคะตรงไหนที่มีฝ้ามีกระจุดด่างดำรอยสิวรอยดำรอยแดง ตัวเนี้ยจะช่วยสุดๆเลยนะทุกคนเห็นผลดีมาก ราคาคือแบบโคตรจะโคตรคุ้ม ไม่อยากพูดเยอะทุกคนขากดตะกร้าแล้วลองไปใช้ดูนะอินฟลูเอนเซอร์ดาราใช้กันเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่อยู่คู่กับมิสแกรนน่ารักกว่าเกินแล้วก็อยู่ทุกปี ใช่แล้ว นะคะแล้วก็เหมือนกันจริงๆเขามีแบบซองนะจริงๆ อันนี้เป็นแบบว่าแบบซองนี่คือเราแหลมถุงให้ อ๋อเราแหลมถุงให้ ใช่ทุกคนสามารถดูในตะกร้าได้ หลายคนบอกว่าชอบใช้เป็นวิซีก็กดตะกร้าวิซีไปเรามีแหลมถุงด้วย ค่ะ เขาบอกว่า1ขวดเนี่ย380ทุกคนจ๋า ค่ะ 2ขวด700 บาทลดไปเลยนะครับลดไปเลย60 บาท แล้วแถมเป็นแบบนี้ไว้สำหรับพกพาอีก1ซองซึ่งอันหน้าเนี้ยคือเป็นตัวเซรั่ม Yes แล้วอันนี้เป็นตัวครีม ค่ะ ใช้ควบคู่กันไปเลย3อย่าง คือเราจะเริ่มเป็นตัวเนี่ยเป็นเหมือนน้ำอบก่อน อ่า ตามด้วยตัวเซรั่มแล้วปิดท้ายด้วยครีมอันนี้หน้าขาวกระจ่างใสมากถือได้ว่าเป็นสูตรครบเซต ถูกต้อง ใช่ ครบเซ็ตค่ะจ่ายเงินเท่านี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆ พี่กูจ๋าปักตะกร้าขึ้นให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ มาทุก เอา ค ตะ น กร้าหนึ่งกันเลย มาทุกคนตอนนี้เร่งยอดทำยอดกันเลยนะครับเพราะว่าทุกออเดอร์นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปตอนท้ายว่าค่าใช้จ่ายที่ทุกคนเนี่ยได้ทำการชำระเข้ามาเท่าไหร่แล้ว 50%คือน้องได้คอมมิชชั่นไปเลย ถูกต้อง ใช่แล้ว เร็วทุกคนเร็วเดี๋ยวขอให้พี่กูจัดการหลังบ้านเสร็จเดี๋ยวเราจะมาเช็คยอดกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยใครที่กำลังดูหรือเลือกอยู่นะคะ กดไปเลยขอเซ็ตคุ้มๆ มาโอ้ตอนนี้ยอดเราอยู่ที่ 3,060 Best Nina you got commission 1,500 บาท 750 No, patak. So yun mga kapolitika, napanood nyo at narinig itong unang salang ng pagla-live selling ni Emma Tiglao dito sa MGI office kahapon October 24. So bibigyan natin ng reaksyon kasi talagang nawindang itong si Emma Tiglao dito sa pagla-live selling mo, especially yung kanya mga kausap na nagsasalita sila ng lingwaheng Thailand at medyo hindi niya pa naiintindihan. So bibigyan natin ng reaksyon mga kapolitika itong kanilang pag-live selling. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At sa unang araw nga po ng pag-live selling ni Emma Tiglao dito sa Miss Grand International ay talagang malaki yung kinita ng pag-live selling nila. So ang sabi daw dito is every 100,000 daw na na kita. So for example 100,000 pesos, may 10,000 daw na komisyon itong si Emma Tiglao. So ganoon kalaki mga kapolitika ang kanilang kinikita, yung kanilang profit or earning. Kahit pa siguro sabihin natin na pinagtatawanan sila, marami ang mga nangungutya. Okay, merong mga negatibong komento dito sa pag-live selling, pero hindi masama kasi malaki naman yung kanilang yung kanilang earnings or profit dito sa kanilang pagbebenta-benta sa social media. At ito na nga yung trend ngayon. So dito nga sa unang araw ng pagbebenta-benta ni Emma Tiglao
ay masasabi natin na talagang nawindang siya kasi nagsasalita ng Thai itong kanyang kausap, itong si Miss Thailand at itong si Champi. So nagsasalita sila ng Thai at hindi niya maintindihan kasi meron talagang something na mother tongue itong mga taga-Thai na sa kanila lang nag-originate. So mahirap magsalita sa kanila kasi iba yung accent, iba yung tono ng kanilang pagbigkas ng word. Okay, kung ikukumpara sa Pilipinas, so nahihirapan itong si Emma Tiglao. Pero along the way is siguro aralin niya naman yan kasi most especially na yung kanyang mga kausap ay very vocal sila, no, very articulate sila dito kasi ano nila ito, mother tongue la, mother language sila itong Thai. So yun ang nakikita kong struggle, pero along the way is matutunan naman yan ni Emma na kung saan is merong mga phrases siya na ma-learn dito sa Thai language. At isa pa is tinutulungan naman siya nitong si Champi at itong si Miss Thailand. So ano rin, meron siyang guide, kumbaga meron siyang mag-i-instruct sa kanya. At yung kasama niya kasi pag isa lang is medyo boring rin, no, kung siya lang mag-isa yung nagbebenta-benta. Most especially na hindi niya naman kalahi kasi pag sa Pilipinas mag-order is malaki yung shipping, meron pang tax. So mahirap talaga. So apparently yung kanyang mga audience dito, yung kanyang mga market is talagang mainly based sa Thailand at siguro yung mga karatig na lugar dito sa Thailand kasi pag sa Pilipinas is mahal yung tax and then meron pang shipping fee, where in fact is mabibili naman natin ito dito sa mga supermarket. Okay, so yun mga kapolitika ang ating maging reaction at masasabi dito sa unang salang ni Emma Tiglao ng kanyang pagla-live selling. Pero siguro kung masipag ka lang dito, katulad rin niya nagbebenta ka ng TikTok dito sa Pilipinas, ay kung masipag ka lang siguro ay kikita at kikita ka talaga dito sa kailang mga pagla-live selling. At isa pa ay hindi lang naman online selling yung magiging trabaho ni Emma Tiglao kasi babiyahe rin naman siya, di ba? Pupunta siya sa iba't ibang bansa. Depende yan kung merong mga invitations, especially yan pag next year na siguro yung mga invitations ni Emma Tiglao kasi magiging busy nga siya dito sa sa Thailand sa Miss Universe 2025. At yung pala mga kapolitika, di ba, pumanaw na yung kailang former queen. Sana is hindi sa Mexico kasi nagbabalak daw sila na sa Mexico daw gaganapin yung Miss Universe 2025. At alam naman natin pag sa Mexico, pag dito talaga sa lugar ng mga Latin ay talagang nangungulelat yung ating mga candidate. Sana ay sa Thailand pa rin or somewhere dito sa Asia gaganapin ang Miss Universe. Wag lang din sa Vietnam. Okay, kasi talagang andyan yung luto-luto na naman sa Vietnam. At pag dito sa Mexico naman, sigurado ganun din ang maging resulta. So ito yung mga bansa na dapat iwasan ng Pilipinas pagdating sa mga beauty contest, yung mga venue kumbaga na kung saan is lagi tayong nangungulelat. Sana isa Thailand pa rin kasi pag sa Thailand ay parang maganda yung nagiging placement natin at recently lang nakoronahan itong si Kirk Bundad and then itong si Emma Tiglao. So maganda pag sa Thailand talaga, kung kaya pinupush natin na sana i-extend na lang ng ilang araw pero sa Thailand pa rin gaganapin yung Miss Universe 2025. Okay? So ano ang inyong mag-reaction dito mga kapolitika sa unang araw ng pagbebenta ni Emma Tiglao dito sa TikTok store ni Nawat sa Miss Grand International? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.